Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan, nag-vlog tayo ngayon. Good evening, good afternoon po, or good morning, saan man solo kayo ng mundo. Ayan, so ngayon ay mag-unboxing tayo ng, ganito kasi yan. Ayan, so ngayon mag-unboxing tayo ng in-order natin sa Shopee. So ayan, shout out po sa lahat. Sa mga hindi pa subscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. At para notify kayo sa lahat na video na aking upload, click the notification bell. Ayan. So, ayan po, mag-unboxing tayo. Ito yung ating unboxing. Diba? Order ako sa Shopee ng, ano siya, sink. Sinks. Kasi papalitan ko yung sink namin. So, ayan, bubuksan natin. Kasi yung sink namin is Divana. Unboxing natin ito. So, ayan dito tayo sa medyo light. Nakakawa lang kasi ng lababo. Kasi yung sink ay Divana. Hindi pa pinapagawa ng may-ari. So, nag-order na lang ako sa Lazada para may maikabit ako. Ano siya? Or sink rack. May kasama siyang rack. So, ayan siya guys. So. Ayan po yung aking order. May lababo na siya. Oh. Ayan. May sink na. I-ano na lang siya. Isa-assemble natin siya. Tanggalan natin ang balot. Aluminium sink to. Papalitan kong sink kasi tingnan mo naman, oh, lundo na siya, oh. So ayun, papalitan natin siya, kaya umorder ako sa Shopee. So i-assemble natin yung ating na-order sa Shopee. Nice, tayo magka-assemble. Assemble natin. Paano nga ba i-assemble? So, ito, screw. Ngayon nakita din minsan. So, ito muna. Ito ay para sa apat na paa. Dito ito. Lagyan natin ito. Ayan. Meron siyang apat na ganito para sa paa. Then, ito yung one side. Ay, ito. Diba may ingay? So, ito naman yung other side. Lalagyan natin ng ayan pa. Ba't po yung apat eh? Ayan. Ito yung screw niya. Para saan ito? Ayan. Apat na screw. Diba? Ayan. Para dito sa apat na ano. Lalagyan muna natin itong isa. O, diba? Para hindi tayo mahirapan, patayuin natin. Hirap eh. So, i-screw natin ito. Ay, mali. Ayan. I-screw pala siya, oh. Tapos, lalakhan natin sa labas, sa likod. Ayan, may lock siya. Adoy. Hirap mag-lock siya. Is deroskas siya, deroskas. So, ayan, sa kabila. Ang hirap talaga, no? Mapalalaki, babae, trabaho na ng babae. Diba? Kailangan natin ikitan
Ito naman isa. Shoot. Isa. Ayun mag-shoot. Ayan. Silalagyan natin ng lock. Ayan, may lock na. Uwi natin siya, ilak na natin. Diba? Madali lang pala ito mag-i-assemble. Ayan. Tapos, tuwad natin yung kabila naman. Para hindi tayo nahirapan. Ito balinsok na. Sa una, alangan natin na talaga. Kita kayo. So, ayan. Ayan. Meron siyang 8 screw. Para i-screw natin. May 8 lock dito siya. So, ayan. Iwas sa ikis dito, diba? Ikik na hulog. So, ayan na guys. Na-assemble ko na. Ilalak na lang natin. So, ayan. Yung ating lababo. Yung ating lababo, diba? Papalitan ko na yung lababo ko. Lababo namin. Aray! So, ayan. Ayan na guys. Diba? Yun nga lang, hindi siya masyado lock. Then, ito, ilalagay natin dito. So, yan. Ganyan. Tapos, sobra pala to. Pero, wala siyang lock. Ganito lang siya. Then, nilalagay naman natin ito sa ilalim. Diba? Ito ay para ano? Paano ba ito? Hindi marunong. So, ayan. Kailangan natin. Ay, yung pala eh. Kailangan tanggalin muna siya. Kasi may gasket din siya. Pwede na akong maging tubero. Ay, kitoy. So, ayan. Itis dito sa ilalim. Tapos, ito sa ibabaw. Ito yung sa ilalim, ito yung sa ibabaw. Ayan. Ayan, ilagay natin yung gasket. Dito may gasket din dito sa ilalim. Pakaliit. Para hindi siya magtulo ang tubig. So, ayan. I-screw natin siya. Ito i-screw natin. Bakit? Ayaw gusto.
ng screwdriver kasi yung ating kamay ay hindi screw. So, ayan, meron tayong screw. Sumabigat. Yan. So, nakabit na natin. Ito na ilalagay natin para hindi pumapasok yung mga kanin-kanin. Yan. Ilalagay naman natin siya. Kaya yari na ang aking lababo. Tabi. Ayan. Ating tanggalan na lang natin ito. Ngayon, ikakabit natin siya doon. Guys, napagkasya ko siya. Nakabit ko na rin yung ano niya sa baba. Yung pipe niya. Need lang siyang sagad talaga siya doon. Kailangan sagad yung ating lababo. Para hindi tumagas yung sagad sa ilalim. So, ayan, tatanggalin natin to. Ay! So, ito, itatanggalin natin. Itatanggalin natin dito. Kasi yan, hahanapin pa yan ng may-ari. So, ayan, bumigay mo. Hindi ka. Yun lang. Parang hindi kasya yung aking, binili. So, sana kasya. Ayun, kasya. Kaso lang, paano ba ito?